It's lagar bahug. Sapatos nga bahu. Kaya itong tagalan. Ay. Check na to ang carbon brush. Carbon brush. Carbon brush. Dito kami sa aming bahay. Saan ang bahay niyo? Ay, mubo na tong tirins. Nah. Ini mo kuan ba sir bro, try ko rin sa mga. Wala. Ito na to ni. Paita oy. Ito na to ni mga tol. Yun. Ay, ang gigigay. Agoy. Naraday siya. Putol ang carbon breast. Putol ang carbon breast mga tol. Uy. Uy, siyo. Mga tol, putol. Kinain ng kinain. Eh. Ayan mga tol. Putol. Oh, testing nga ito. Sulda mga tol. Basig na sulda na ni. Ito rin siya. Sulda sana ito mga tol.